Obligasyon ng bawat mamamayan sa bansa ang pagbabayad ng tamang buwis. Isa ito sa pinagkukunan ng pondo ng gobyerno para sa iba't ibang programa at proyekto. Kaya naman patuloy ang pagpapaalala ng Bureau of Internal Revenue o BIR Revenue District Office 21A sa ating mga kabalen sa North Pampanga tungkol sa kahalagahan ng pagbabayad ng buwis sa tamang oras. Sa katunayan, idinao sa lungsod ng Angeles City nitong Martes, March 19 ang kick-off ng tax campaign ng ahensya na may temang sa tamang buwis, pag-asenso'y mabilis. Yung tax campaign kick-off kasi, it's a sort of parang signaling the taxpayers na eto na yung season ng pagpa-file ng income tax returns. So this tax campaign kick-off, the purpose of which is to campaign for the early filing ng annual income tax returns nila and pagbabayad ng tamang buwis. Ayon pa kay Revenue District Officer Chief Charmaine De La Torre, maganda ang naging koleksyon ng BIR RDO 21A noong nakaraang taon at nais nilang higitan pa ito ngayong 2024. Last year, we were able to collect 11.7 billion. So that's an increase of 1.3 billion compared to 2022 collection. So mataas-taas din po yung growth ng aming collection in 2023. This 2024, napakalaki ang goal na binigay sa aming distrito and even the regional office. It's 23% higher than our last year's collection. So ang goal po namin this 2024 is 14.4 billion. Ibinahagi naman ni BIR Region 3 Director Attorney Emmanuel Ferrer Jr. ang programa ng pamahalaan tungo sa digitalization para sa mas epesyenteng tax collection. But we would just to emphasize the fact na yung tamang buwis ang dapat na ibayad natin, hindi yung kulang. Karamihan po sa atin kasi nakakalungkot, medyo kapos o kulang ang kanilang binabayad na buwis. Magbabayad man ho ng tama, minsan hindi naman sa takdang deadline. But now we have already several e-payment facilities, meaning electronic payment facilities. Yan yung GCash, PayMaya, and yung EFPS. I mean, this is enrolled through the district offices natin wherein the taxpayers can do bank transfers instead of yung lining up do sa traditional manner of ating pagpay at pag-file ng taxes. Suportado naman ng mga taxpayer na dumalo sa tax campaign kick-off ang programa ng BIR. Nagpaalala rin sila sa mga kapwa nasa business sector na makiisa sa adhikain na mapaunlad ang ekonomiya at ang buong bansa. You know, the men and women of BIR are so hardworking. They face many challenges dahil nakabase rin sa economy natin yung tax collection nila, no? BIR and customs. And their efforts should not go unnoticed. And that should be the relationship between the BIR and our citizens. No? Tulungan yan. Dahil yung nako-collect ng pera, I cannot overemphasize it, para sa bayan natin yan at tayo namang lahat ang nakikinabang. Panawagan naman ng BIR, avoid the rush, mag-file at bayaran ng annual income tax bago pa sumapit ang April 15 deadline. Kasama si JM De Jesus, Paolo G. Santos, CLTV News.